Kung dalawang gilid ang power, yung gitna, palagi ground yan. Titignan ko kung may connection siya dito. Wala. Pag ginalaw natin tong switch, yan, parang naka-on ba yan? At wala pa rin. Itong kabila, itong sunog na terminal, dito, meron. Pag inangat natin switch, ito ang ating pasyente ngayon. Electric kettle na Hanabishi HWK-218C. 2 kilowatt. Wow. 230 volt. Old school to. So, ayan. Matagal na daw nakatambak at hindi ko alam kung sira. Basta sinabi lang sira. Wala nang tornilyo. May dalawang tornilyo dito. Okay. Tingnan muna natin. Ang on-off niya ay naandito. So, ito yung mga old school. Tambak lang daw. Ito yung plastic ang katawan. At pag binuksan natin, makita natin yung heater doon. Ayan, sa loob siya. Okay. Testerin muna natin kung tayo ay may problema. Naka-Bluetooth naman yung tester natin. Nasa auto tayo. Lalagay ko lang yung test probe natin sa plug. At pintuin natin to. Wala. Wala. Wala ko ng isang ordinary test probe. Ilalagay ko lang dito sa aking kulay pulang port. Okay. So yung itim nandito sa plug. Yung pula. Testerin natin tong continuity niya dito. Yon. Good. Yung isa dito. Good. Mukhang okay naman yung contact niya. Medyo maitim lang. Pero mukhang okay naman. Sabihin okay tayo dito. Kulay itim na yung mga contact dito. Parang may pumutok dito ah. Okay, ito palang on. So, ang 1 on, ang 0 off. Dahil wala na itong tornilyo, buksan natin. Hindi pa ako nakapagbukas ng ganito. Ayun, may nahulog. Yung on-off switch niya. Tanggalin natin to. Ayaw. To. Okay, may dalawang tornilyo tayo dito. At, okay, indicator light pala to. Tanggalin natin, matatanggal ba? Diba ito nakatusok lang? Masira. Kaya natin nakalaylay ganyan muna. Meron pa isang tornilyo. Doon. Paano kaya ito nakaka-detect ng steam? Okay. Oh, very simple. Okay, ayun yung switch niya. Kaparehas lang ng mga sinauna, pero iba lang yung mechanical design. Pero ayan o. Built-in na yung switch. Okay, built-in na lahat dito sa aparato na to. So, ito yung nakaka-detect ng init, pero sa body siya na base. Hindi sa mga typical na electric kettle na nasa, ang tawag dito, nasa steam siya, sa ibabaw yung switch. Itong dalawang wire na to para lang sa indicator light. Okay, tingnan natin. At ayun siya. Okay, meron tayong temperature bimetallic sensor dito, o bimetallic na bakal. Ito yung nag-adjust pagka sa temperature. Ito ang nagpapa-off pala. Okay. Ito. O dalawa sila. Ito yung isa. Kinakalawang tiga-off. Ito siguro over temperature. Ayun yung ating heater port. So, mukhang stainless siya. Balik natin ang ating alligator clip na test probe. Lagay natin to sa
sa resistance. Kasi magbabaser yan. 27 ohms. Good. Kita pa? Kaya nilagay ko sa resistance. Kasi dito, magbabaser yan. Okay. Dahil automatic siya magka-continuity. 27 ohms. Lagay natin sa dalawang body. 0 ohms. Verify lang natin. Okay. Lagay ko sa isang paa ng resistor. Ng heater. 0. OL o open. Sa kabila, open din. Okay. Hindi siya grounded. Good pa tong heater nito. May pag-asa pa to. Ngayon, dito lang ang problema nito. Ayun yung tumatama sa dalawang heater na terminal. Testerin ulit natin. Balik ulit yung kulay palang ordinaryong test probe. Okay, testerin natin. 0 ohms tayo. Okay. Kuha ko ng isang wire dito, ng isang terminal dito. Itong dalawang gilid ng power, yung gitna, palagi ground yan. Titignan ko kung may connection siya dito. Wala. Pag ginalaw natin tong switch, yan, parang naka-on ba yan? At wala pa rin. Itong kabila, itong sunog na terminal, dito, meron. Pag inangat natin switch, meron pa rin. So, ito nakarekta. Ito, kontrolado ng switch. Dito, nagkokontrol ang switch. So, ang switch, ang contact niyan ay nakatago. At, meron akong nakitang isang tornilyoan dito. Kita ba? Yan. Subukan natin itong kalasin. May umaangat na shop, ha. Ingat tayo dyan. Angat natin to ng dahan-dahan. Meron tong angatan lumipad. Sabi dahan-dahan. Pero wala namang, ayun, isang contact. Itong isang contact na to ay, okay, pag ginalaw natin to, okay, ayun lang, oh. Itong shop na to naman, kulay puti. Okay, tapos meron tayong return spring dun. Okay, itong contact na to, tsaka yung contact na yun ay magkasama. So, makita natin madumi yung contact, lilinisin ko yan. So, bali, dito siya nakapwesto. Ito yan, oh. Yung dalawang tornilyo na yan, dalawang shop na itim na yan. Dito siya nakalagay. So, ito yung sayasay ko na nakarekta lang. Pero, ang totoo niya, meron siyang yung kulay puti na shop. Ito, siya yung overtemp. Nakatutulak naman dito. So, pwede rin siyang umangat. Ayan, ayun, nahulog. Nahulog yung shop ng isa. Dito yan. Nakalagay. Okay. So, yun ang problema nito. Itong contact nito, madumi. Tsaka, ito. Itong spring na to, ito yung tatama sa heater. Tsaka ito, tutulak niya yan dito. Itong isang to. Okay. Ayan. Ito, yung nakasilip na yun. Meron tong shop na to, nakadiin siya doon sa spring na gitna. Hindi ko alam kung anong purpose nito ang isang to. Hindi ko magets yung purpose ng shop na gitna na to. Pero, ayan siya, oh, nagalaw. Napipindot. So, ang mag-hold talaga yung tornilyo dito. Pero, testingin muna natin. Tester natin. Ang tester natin ay kulay black. Dito, oh. At ito naman, dito. Wala pa rin. Itong isa. Tsaka dito. Meron. Okay. Okay. Itong kabila pala. Wala to. Pero testingin natin. Baka kailangan natin i-switch on. Ayan, meron ng contact.
Okay, siya yung kontrolado ng switch off, on. Okay na to. Okay na to. Assemble na natin to. Ito yung sa over temperature. Lagyan natin to dito. Saka tester na lang natin. Ay, okay, namatay lang yung switch dito. Dapat to meron. Pag nag-over temp, didiinan tong shop na to, mag-open siya. Okay. Babalik ko lang to. Tapos, so maduming contact ang problema nito. Pero kailangan ng masusing pag-iingat sa pagkakalikot. Ito ay over temperature. Ito yung cut in, cut off. Ito madumi rin. Pero tingnan natin kung gagana. Pero ang nabibili kasi, hindi ko sigurado kung may nabibiling ganyan lang. Ang nabibili kasi yung ganito. Ito yung pagpalta ko nung nakaraan. Ito bago to. So, kung hindi yan gagana, ang gagawin ko dito, dudukutin ko to, ililipat ko doon. Itong mismong plate na to lang, itong bimetallic na pinaka-sensor na to. Okay. So, ito walang thermal paste. Ito meron kasi doon to sa aluminum mismo nakakabit. Ito ay sa body lang. Pabalik ko na to. Ayun ay may slot doon. So, mahalaga rin tong gomo na to. Pag sumablay to, maglilik ang tubig dito. Delikado. Okay. Mukhang buo pa naman siya. Subukan kagad natin to. Kailangan ma-detect natin yung heater dito. 0, on. Ano ba on dito? Pababa, pataas. Yan. At wala. Yan. Okay. So, hindi lang nakakakuha ng magandang contact dito. Mukhang kailangan palinisin tong contact na to. Alright. Ayan o. 29 ohms. Sa heater ay okay yan. Pag ginamitan natin ng ohms do, mabilis ang compute lang. 2,000 watts divide 230 volt. Wow, 8.6 ampere. 8.69. 230 volt divided by 8.69 ampere. 26.4 ohms. Okay. Ohms law lang yun ginamit natin. Lilinisin ko lang to. Tapos, assemble na natin. Wala ko ng kaprason liya. Okay na. Niliha ko lang konti. Lagay ulit natin to dito. Ayan. Pag naka-on. Pag naka-off. Good. Ang kailangan na lang natin dito, tingnan natin kung magka-cut off. Testingin muna natin. Pag sa socket, lagay natin sa ating plug yung dalawang test probe at i-on natin to. Ang on ay pababa. Alright, meron tayong 5 kilo ohms. Pag nakadiin ganyan, 25, 2.6 kilo ohms. Overload o open, diin natin 35 ohms. Okay. So, ito ay kulang din sa konting linis. Kayurin ko lang ng opening lang ano, nakaangat to. Siguro to dapat nakaangat din. Kasi
pag ano nang bagsak sa kanya ng kontak pag ganito. Tingin ko ito ang tama. Itong isan to. Ito kulang sa angat to. Ngayon, linisin natin ito ng bahagya. Okay, testing ulit natin. Susuksukon lang to. Yan, 38. Meron tayong losses. Meron tayong 10 ohms na nawawala. Pero ayos lang yan. Naging 95. 27 ohms tayo kanina eh. Okay. Okay. Nahubad pala to. Nagsasarado pala siya. Ayan gumana na yung... Meron pala siyang mekanismong... Ito bumitaw yung kanyang spring. Nakasarado siya palagi. Pag dinaganan, saka lang siya bababang ganyan. Yan, 37 ohms. Subukan natin ngayong i-on. Okay, i-on. Isaksak. I-off muna natin. Saksak ko lang sa ating testing area. At i-on natin. Tingnan natin ang wattage. Meron tayong 0 watt. I-on ko lang dito sa baba. On. 1.65 kilowatt, 1.8. Off natin. Okay, lagyan natin ng tubig. Okay, nilagyan ko lang ng tubig na hanggang dito. Siguro mga 0.5 liter, 0.6 to. Mga 0.8 liter. Okay, tingnan natin. Ayan. May tubig na siya. So, mga ilang minuto na to may tubig. Ino-obserban ko kasi kung magkakaroon ng leak dito sa kinalas natin. Wala naman. So, ngayon meron tayong 0 watt. On natin to. Okay. 1.8 kilowatt. Meron tayong 8.2 ampere. Ang problema ko dito sa 8.2 ampere, 6 ampere lang yung breaker ko. Baka mag-trip. Tingnan natin. Pero hindi pa magti-trip kagad yan. Meron tayong curve. Yung ilaw niya pala ay nagana rin. Ayan, gumana pa siya. So, meron pala akong nakaligtaan. Yung isang bimetallic strip, dapat pala nilagyan ko ng thermal grease na wala sa isip ko na meron akong thermal grease dito. So, posibleng buksan ko ulit ito, lagyan ko ng thermal grease. Tsaka, obserban ko pa rin to. Hindi to isang test lang. Mga ilang test pa ako. Medyo minute yung kable niya. Tapos, titingnan ko kung ilang beses pa to mag-on off. Okay? So, hanggang dito na lang ating video. Sana may natutunan kayo sa ating video. Maraming salamat sa panonood. Kung meron kayong tanong, comment lang kayo sa baba. At pipilitin natin sagutin. Maraming salamat.